nag-araw, ingiritan ka. Tapos ikaw doon magtaan, Fishing. tatanda ako, tada. Tubuhi. Mataan. Iyo. Ay, ito, dahil ka dyan, daw. Gurado mo taan dyan, dahil ka dyan tutukubon. Masakit magdaling. Malumot sa buwi. Tapos ano ni? Tang kinakang kang palumot. Ban, may chinilas ka dyan ng luma. Mga rarot ng chinilas. Ay, yan, gigibon. Palataw. Floater. Palataw floater. Uy, dara-dara ko dyan. Ay, nagkapira na yun. Yung route na Tapos, doon baga sa itong katrabaho ko. Meron na pa yung anuman. Siging guro piksara, tulong tilapia. Mulang-mulang ang patay. Managit pati. Parang may natin nagtama. Kaya, ipan yung araw ka niya. Pagpati ito. Santo Domingo, Irrigaciton. We're now at Ma'am Jenny's Moran Wolf residence. naisog ni yung wow. Ha? Brad! Lasik din, Brad! Lasik din. Brad! Para sa my birthday. Ma'am Jenny Moran Wolf. Pagwapo! Yan si Dexter yan. Kaya parang mga dibida. Hospital. Coffee. O tapos ito kami nalang hipos sa kakupon. Ginusong sa kaigos. Magindara na kani. Ayan ha. Pada sa kabila. Oh. Wow. Ayos oh. Ayos. Ayan ang magayo. Hindi pa nasabot ito. Dito na po kami sa Magindara. Survey muna. Pwesto na siya. Uy, uti na. Damong ko ta na Ang sarap yun sa... Sa may gapo talaga. Gigirid ko man ko tayo na to. Pangtalusog. Yan ang palataw. Kuya yan palataw. Talbag sa tulay. Pwede ano duman? Pwede maglaog. Sa dadaw kang buhi, masakitan mabawi. Tadako ang mga sirang makukuha. Kaya dahil na matuwa-tuwa, masakitan sa buhi, pagtuman sa Magindara. Ang banwang mauyay, ang banwang dahil Ang paak maliliwan. na mamingwit. At Magindara.
Piso. May karahot na. No, nabawas yan. No. Kawilan lang kami naman talaga. Noong unang panahon. Hindi ko ito. Ano bang alam mo kuya doon sa story ng Buhi? Lake Yan ang Buhi. mayo. Mayo kung pagkaaram ka ng Rigdiyo sa buhay nila. Kung pagkapita mo dito, Pagkapita ko, yung ayam nangito. anong ibig sabihin nun? Amay-amay si Ido nagugbon. Ayan. Nangito. Nangito. Nangita. Banwang Mauyay. Mauyay. Patukan-tukan. Asig ano? Ingal dong. Uy, uy, uy. Malas na eh. Malas. Haloy naman ka ini eh. Parang dekada na. Ay, isa po ba yung baga? Marag ko tangalan no. Taga po. Pili po ini pili. Matarik. Matarik talaga. Welcome to Maguindara Resort. Ganda naman pala dito sa loob. Langga yun eh. Picture, picture. Yan lang. Sabi ko. Barato ang patingin. Anti-radiation. Diyan sa baba oh, pisto. Oh, inyo. Kuya Pel. Kuya Pel. Instagrammable. Po ni. Yo. Malas sa malas. Ito ay. Malas diyan. Uy, iyo talaga. Kaya Malas talaga. Lang ngayon sa atin ngayon. Langga yun talaga ah. Pistol diyan. Ilang sirum, ingat ka mo talang sirum. Ay, mananagat. Pula. Pwede niyo ako tao eh. Paano? Ako na. Pwede ko kayo hanap. Nakukuha po namin ay ano, lambat. Tapos babay din nila pag pinag-ulang. Ayan po. Ang sayang mamingwit dito kasi medyo ano lang araw. Tirik na pero ano pa rin, malamig. Tingnan natin kung may nakuha tayo. Oha. Biyaya ng lake. Ng lawa. Itong freshwater mussel or bibi. Kabibi.
nagluto siya aming pansit saka nagluto na siya ng ano, papiritoso na lang yung lumpia. Saka pansit. Congratulations. Uli ni Carlo. Dalawa na. Kasawa na siya. Yan talaga yan sa may Agus, no? May ano kaya may parking ano siya? May gilid. Nagbabalik ang tubig. Iyo, iyo. Ba, Doon nagsasabay ka. nasabay siya. What? Yung ni Kuya doon. Magkukulit. Pasabi. Sabo? Ah, ano lang? Pasabi lang. Sabit. Ayungin po. Kapag ano ba no, nakakuha na po. Swerte sindaligde. Bawi, bawi. Ang Buhi Expedition. Hi, bebe. Ano birthday mo? At ako naman po si Kuya Ino. Like, subscribe, comment, and hit the notification bell for more updates. Ayos. Natapos.